Maka sa pinakamaliit. Mag-hi ka muna. Hi. Hello. Anong gagawin mo? Me? Nada. Nag-unbox ka. Nag-unbox. Pinamili mo sa Lazada. Yes. Na-surprise na naman. From Ugreen. My favorite brand for digital items. Okay. It's from China. Ang ganda ng tignan yung ating wall. Puting-puti. Ano ba yan? Wait lang. What's inside? It's a card. An additional double adhesive sticker. Nasa loob. Sabihin mo muna, pre. Nagpipiyang. Ano ba yan? Ah, okay. This is what you called a ring. A wedding ring. Phone ring. Put nilagay sa likod. Ganyan. So, you can hold this. Kaya tanaw siyang ring. Arte. Ayoko na. Marte ako. That's one. It says, Ugreen ring phone holder. Okay. Moving on. Moving on. Next item. Next item, this one muna. This is what you call micro USB 3.0. Basically, it's just a USB cable for the hard drive because I gave one to Sir Joey, so I need a new one because I cannot use my hard disk. Kaya nga noise. Parang hindi nagbago. Kaya nga, kaya ito yung napakinggan ko parang hindi safe pa rin. Ano na yung swing? Lalo tumunog. Tumunog. Pag nagbago yung speed ng fan. Hindi na kayo bang screen? Kabahan ka naka-F1 ka na. Okay, mas maingay yung aircon. Ang ingay mo, aircon. Patayin kaya kita. So, ito siya. Okay. Hard disk cable. Okay. Next. This is dashboard phone holder. Again, Yeah, because the last one, the second one. the second to the last. Ang dami mo ng ganyang binibili. Hindi, ano yun, ibang brand yun, hindi siya Ugreen talaga. This one is different. Hindi ko siya iiwan sa car. So, ayoko na siyang masira. Apparently, ang plastic na niluluto sa init. Ngayon mo lang nalaman yun na ang plastic Yeah. naluluto sa init. Oh my Lord. Ngayon lang. Hindi ko alam na ganun pala siya. So every time na aalis ka ng car, aalisin mo muna. Yep. Ayan siya. Ito siya sa may dashboard. Sa ibabaw. Okay. Kasi hirap pag hawak-hawak mo eh. Hindi makikita. Oo, hirap talaga pag ako may hawak. So, pag nakita niyo yung video mo magalaw, si Heidi may hawak niya. Na habang nagwe-waste. Ah, okay. Mail. So, that.
Isa pa, tatlo lang yung inano mo. Okay, and the last one. HDMI to VGA converter for the laptop. Kasi most of the time, walang HDMI cord sa area ko sa akin. Kasi, To sa office pala yan, hindi personal. this is my personal. Oh, Kasi, gagamitin mo sa office. actually, laptop is mine na rin. Ano ko na yun. Bakit? Na-autodidact ka ba? Nag-autodidact ba ikaw? Hindi pa. Start pa lang. Ba't gusto mo yung laptop na yun? Dito sa lang. Yan. So, this is the HDMI. Bigas. Wala video ito. Eh, kit-kit niya. Pag ganun siya, hindi siya the usual square. Okay, sige. Lalaki ako. May new gadgets. Yan. So, picturean ko pa. Hindi na. Pipicture lang ko siya pag Screenshot ko na lang. Sarili mo sound effects. Okay, sa sound effects may sarili akong screenshot. Sige. Bye ka na. Bye. See you soon. For the next unboxing. Feeling artista. Ano ba? Bastos ka rin eh. Joke lang ko naman.